Lagi lagi kita sih. Makan mana sih? Asan si Adis? Ada di sini Adis? Ay, ay, jauh di sini. Ito kayo. Ilan? Buat ya, ilaw ang kayo. Buat ya. Buat ya, kita spot. Ya tadi. Asin takas. Asin takas. Kira. Bawat. Nak. Ayan na, ay arang pan ngay rin na. Oh. Takor dikasi takor ya itu. 60. Oh. Ayan. Takor kan 60. Takor begini itu. Mini game. Makatanya nga ini. Makatinaw ko na na rin. Daw rin lagi. Ay araw kay daw rin. Araw na wiras. Oh. Ay kan nanti pin na daw. Okay na ako na. Nakakaroon din. Dasa di. Pero ni daw. Kasi ngayon ano, basta na. Daw lagi sa nagbubuo ba? Abol to rin, bilang sito. Ano tayo takor man. China. Abol. Bilang sito. Oh. Wala rin dito. Wala rin. Abel, lang po. Para na siya. Siswa tuwa na. Kami ba dyan ako na? Di begini kan? Siyempre na to. Ngaya. Ano na meron? Ano, amin na alam. Cebu. Sino tawa nakakaroon? Kita awat sa lahat. Pray na din. Meron. Nakagano ko na akong tayo. Naman naman ako nabili na. Kataran na ng sugat. Mana kami. Kaya balik ako sa. Ako ko sa. Ay tayo ako ng subak. Kaya ako na ako na. Ako kami din daw. Rambutin do, ano daw ko to. Hindi tayo kahoy sa darawa to.
ikakuwa jerawat dari sini dari awal si kecil na kapatid ko na natin tawag mo main aja na meron hindi data ya kita ina ngai dah ada kita kan kata ada dari jerawat apa mo Ya bukan kali nak, bukan kali nak. Bisa kenapa? Wala. Dahil sekali. Ito ah. Si January. Cái Ramna Maori cái coach in the weightlifting